Paano matuto ng gitara? In a very simple way. But first, kailangan namin ng gitara. Okay guys, simulan na natin. Easy way. Kasi dalawang chords lang ating gagamitin para makabuo tayo ng kanta. Ang chords natin gagamitin ay G at D. Yan lang po. At makabuo na din tayo ng isang kanta. Paano ang G art? Sige, dungan mo natin. G, B, ang G, ang forma sa G, paano? G, sige go, G, tapos D. O sige, sige, unsa man nato makuha na ng, unsa man nga kanta, anong kanta ating kakanta sa? Ito lang na chords. G at D, oo. May dating baby. Sige, sample art. Isang chords na ibalik-balik ran ang G at D. Okay. Balikan ninyo ha. Sige, balik-balik daw. Sige. Unsaon asay butang kwan sige G. Unsaon pagkwan paghimo sa G, sige. Tok. Ang G itong finger na ito, kaning thumb, this one, we put in the 5 strings here. And this one, we will put in here. And this one, we put in the last one. So, this is the G. It's very simple. Next, ang D. Unsaon art? Ang D, ang short kayo na string. Ang imong this finger put in here and your two rings put in here and your fingers short finger put in here, then piece like a G like this. Ito dito, ito sa last, ito sa ikalawa, at ito sa ikalawa, at ito sa ikatatlo. Okay. Meron pang isang example na kanta. Gamit lang ang G at D. Ang tawag doon ay Baby Shark. Baby shark, mommy shake the mommy shake the mommy shake the mommy shark, daddy shake the daddy shake the daddy shake the daddy shark, grandma shake the grandma shake the grandma shake the grandma shark, grandpa shake the grandpa shake the grandpa shake the grandpa shark. I hope you like our video. Meron kayong natutunan sa aming video ngayon, and don't forget to subscribe.